Bats. Ayan si Rosel. Si Mitz. Mga magmamarikoy po kami. So ayan, nandun na yung mga kasama natin. Yung iba pabalik na. Mayroon nang nanalo. Ayan, oh, di ba? Ayan na yung mga pabalik na, oh. Ni pabalik na sila, pabalik na rin. Oo nga. Ay, ayan na yung mga pabalik na po sila. Kami, papunta pa lang. Pero alam mo, parang konti ang sumali ngayon. Kayo, tapidyoin ko kayo. Ayan. Yung mga t-shirt nyo, color fun run. Oo, di ba? Ayan, pabalik na po sila. Kami papunta pa lang. Tapos isang kulay lang ngayon. White lang lahat, oh. Oo. Ang ganda ng bundok. Ang ganda ng kulay ng bundok. Ayan, oh. Hi! Hi, vlog! Nandito pala yung iba pang mga grupo. Ayan, oh. Dagal ni. Ayan, lumabas na ang haring araw. Oh. Tumpok-tumpok. Ay, mahaba pala, oh. Hanggang doon pa pala. Once a year lang ito. Once a year lang. Oh, anito na naman tayo sa fun run. Ayan mga kasama natin. Hi guys, thank you for watching sa 12 million viewers. Please don't forget to subscribe and like my live. Ayan, takbo. Fun run. Fun run. Color fun run. Di man sulit ko. Ano may bakit? Oh, dito na tayo ay. Ikintilat sa atin sa Ni Ate Elbe. Ate Elbe! Hello! Good morning! Hi! Wow, Pastor Camila! Wala na! Ano kami sa sagasaan? Magpicture tayo! Nins! Yung camera mo? Tamarami na tayo. Picture natin. Ay, kaya lumat ang lalamot. Ayan guys. Ay. At sige. Ano ka dito? ay tinan. Ni anting aran to. Dito tayo, Nins. Dito tayo. Grupo. Hindi man man go yun. Ako
Oh, ayan, ayan. Sige, video ko kayo. Good morning! Sumarin ka. Inaaya ko si mami mo. Hindi na daw kaya. Hello, million viewers. Thank you for watching. Please don't forget to subscribe my channel. Bianca Queen Makes Vlogs. Ang ganda ng kulay ng bundok. May, may antang. Ayaw, Mr. Tun. Pagkakaw, hatag ko lang. Kaya yun na yun, bad luck. Sel, hawakan mo nga, Sel. Videoin mo ako. Tatatakbo ako kunyari. Sa video. Oh! Pinindot ko siya. Mm. Okay. Mm. Ayan, thank you. Ang ganda-ganda ng araw! Ayan! O, diba niya? Ah? Alam mo ba naipon na yung mga t-shirt kong panran? Hindi ko naman nasusuot. Aray ko. Zumba. Sir, nasa yung buhok ko. Di ay. Ay, di ay pala. Mga pulis. Hi guys. Good morning. Thank you for watching 2 million viewers. Please don't forget to likes yung aking live. Don't forget to click likes and subscribe. Ah? Ayan o, enjoy naman tayong lahat. Kahit ano lang tayo. Marami tayong kasama o. Tinan mo nga, marami pa sa likod o. At marami din sa harapan. Di ba? Mga butler sila. Oo.
Bukas na kaya ang Abas? Hindi ko pwedeng card. Oo. Open na kaya ang Abas? Hindi pa. Ay, nalubat na akits. So, ayan guys, nalubat na ako. Ilang minuto na ba akong naka-live? 11 minutes pa lang ako nakaka-live. Hello, what's cracking po? Are you going to church? Oh yes, later after here, then we're going to the church. Or maybe we're going to eat breakfast. Saan? Nagda-drive na siya? Sayan kaming tatlo, guys. Our classmate when we are in high school. Ano, inalpidal ka na doon sa pinili ng mag-drive kasi mataas yung sugar at tayo na nakakapit. Oo, nagdadrive ka rin. Kasi sa akin, ang kinadrive niya ngayon, yung boss Ha? ng senior. Oh, ang ganda. Ay, oo. Kaya sa ano, pagkain ng Korea. Ang Japan hindi maanghang. Hindi. Ang maanghang na pagkain, Malaysia, Thailand. Ay, grabe sa Thailand, Vietnam, maanghang ang pagkain nila. Singapore, Korea, maanghang. At tapos ka, hindi ang bango. Ma, mabango-bango. At bali-bali pa nagawa. Ang bango-bango. Maggawa na ako sa December. Oo. Ayun, nilinga-lig ko nagsuang. Ako rin. Hindi mo like kilik-kilik. Ako nag-good shot. Di ba ni? Puti nga ikaw nilakasap ng paa mo ni. Led! Ni, ay, kuya, ano nung dita na ya? Ayan, oh. Ayan ang t-shirt ni Perla. Ito yung t-shirt Hindi nakasama kasi sumakit ang paa. Patira tayo. Yung ano lang, yung t-shirt mo lang, Maricoy, ang tumakbo. Pero wala yung tao. Kaway-kaway, mga may. Oh, ikaw ay Maricoy. Pinawisan na kami. Pinawisan na yung kilikili ko, Maricoy. Yung damit mo rin, pinawisan na rin. Shout out, Arlene, Makashiyad.
Oh, shout out. Mejia. Esteban. Nasa Canada? Shout out mga Maricoy. Juliet. Arlen. Maricoy Perla. Lizelle. Oh, lahat na tayo. At sa mga hindi ko pa nabanggit. Don't forget to subscribe my channel. Yan. Exercise. Nag-exercise kami. Pinawisan ang likod ko, ang dibdib ko, kilikili ko. Ang noo ko. At shout out sa lahat ng apostolada ng Bugalyon. Hindi tayo nakapagsimba. Sorry naman, di ako nakapagsimba dahil sa fun run. Shout out din sa mga ka-asyaret ko sa Lingayen. Sinsya na po ha, kasi marami po kaming event dito ngayon sa Bugalyon. Kaya hindi po muna ako makakapagsimba din dyan. At hindi rin ako nakakapunta. Eh ngayon punta ko, mamaya alas 11 punta kami ng mga taram para sa Christ the King. Ayan ang mga kasama natin sa Bugalyon, ang mga mother butler. Hindi na kayo nag-jogging ha? Hindi na kayo nag-jogging. Oo nga eh. Nag-short cut na kami. Ay, okay, malapit na. Magkapit na rin. Di ba kayo kumanta kagabi? Copyright may kanta yun. Copyright claim. May music yung amo. Alam original. Dinan. May music nga may tugtog. Hindi ka. Kita may choral. May kulay aka-green kami. Oo. Alam mo kagarin ilan? Ba kumanta kayo? Aka-green. Kaya nga, yung music ninyo, ano, na-copyright. Copyright claim. Copyright? Oo, kaya nakasign na tuloy. Ay! Tapos sa YouTube yan ako nagla-live. Ginik ko kagabi, agi eh. Copyright claim. Kagabi kasi merong event sa simbahan. So, pinanood natin hanggang sa matapos, hanggang sa mga nanalo. Siyempre, champion ang St. Andrew Catholic School. Congratulations! At Hakot Awards po sila. Nakuha nila yung 3 minor awards sa may consolation awards. Ay, yung mga best. Best in Christmas song. Yung best in acapella song. Tapos yung isa, nakuha nilang 3 eh. So, very good ah. Nani ang mobile na kabataan nyo? Oh? Ano na kabataan? Labi kabataan ko mon. Kapag open na yung Abas, doon natin sa Abas mag-almusal meals. Beautiful hair, your eyes, lips, and body. Really? Thank you. Looks like a nice day to enjoy. Oh yes, we're having enjoy here. We're having enjoy time here. Ayan si Lola.
Bibi, butik. Mega shot sa 4 million kaya lang malapit na po kung ano malubat. Malulubat na yung cellphone ko. Nandun din kami. Pero saglit lang, yung number lang ang pinanood namin. Umuwi na kami. Galing kami simbahan. Lante. Nag-ano lang. Pero Sino kasama mo? shawarma. Ay. Ay. Kami, itong week na lang. Kami nung nung isang gabi. Kumain din kami ng shawarma. Bukas senior citizen night. Sinong representative dyan sa inyo? Ah.